Welcome to Discarding Kusina channel again. Hello guys. So for today's vlog is magluluto tayo ng sitaw. Adobong sitaw with a twist. So ito yung mga ingredients natin. Garlic, onion, string beans, tomatoes chopped, bay leaf, and marinated pork, of course. Welcome to my channel. So for this vlog, magluluto tayo ng adobong sitaw. Please keep on watching. Thank you. So, sa ating kawali, kapag mainit na, of course, maglalagay tayo ng mantika to saute our garlic and onion, of course. Yan ang pinaka-basic natin gagawin sa ating pagluluto. Then yan, gigisahin na natin. Then we will add some pepper and salt while ginigisa natin yung onion tsaka garlic. Kakaiba kasi yung lasa niya kapag una mong ginigisa yung sibuyas tsaka bawang, tapos lalagyan mo ng asin tsaka paminta. There's some magic in it, diba? Then I add the marinated pork, of course. Gigisahin natin ito ng paano natin gigisahin? Of course, hanggang sa mag-brown. Pero brown na talaga yan dahil sa toyo. What I mean is yung lulutuin natin yung magmamantika talaga yung taba niya. Ganun. So, diba? Ganyan naman talaga yung pagluluto, diba? Yung gisahin. Charot. So, lutuin mo. Gisahin mo. Yan, haluin mo lang. Baka nasunog na, kaka-cellphone. Yan. Then, takpan mo lang hanggang maluto. Ganon. Basic. Yan, nagmamantika na. Then, it's time for us to add some water. Pakuluan natin with the bay leaf. Diba? Yung tubig ko dyan, char lang yan. Linagyan ko ng madaming tubig kasi matigas yung baboy. So, pinakuluan ko siya ng almost 30 minutes. Pero depende pa rin yan sa baboy na nabibili nyo kung ito ba ay malambot. Ito kasi matigas. Then, nung ready na, I add the tomatoes. Hindi ko siya ginisa with the pork. So, pinalambot ko muna yung pork. Then, I add the tomatoes. Pinakuluan saglit. Then, I add the sitaw or the string beans. So, ganun lang po. Then, lulutuin na natin. Ganyan. Ganyan yung style ng adobo. May adobong matubig, may adobong tuyo. Ito yung adobong matubig. So, I add some sugar. And of course, hindi mo masasabing adobo ang isang luto kung walang suka. 'Di ba? Kaya si suka, tsaka si vinegar, si suka, tsaka si toyo is always magkapareho. Kung ikaw ay may toyo, of course, si hubby mo ay may suka. Joke lang. Then, after natin lagyan ng suka, then lagyan natin ng dark soy sauce para umitim naman. And shoutout nga pala sa mga nagko-comment sa latest videos ko.
Thank you so much guys sa pag-support nyo. Sa akin. So yan. Yan na, balik tayo sa adobong sitaw natin. So kapag yung lasa niya is hindi pa ganun ka-match sa preference nyo, you can add more seasonings. So I add more salt kasi kulang eh. Then haluin lang, antayin lang natin hanggang maluto, tsaka medyo maging thick yung sauce niya para mas lalong sumarap naman, para kahit yung sauce lang, yung sabaw lang, ulam na, diba? So yan. Ang sarap. Ang dami na namang kanin. Sira ang diet kapag ganito. 'Di ba? Thank you. Thank you so much for watching me. Maraming salamat sa 1,500 subscribers. Thank you. Keep on vlogging mga small YouTubers. Kayang-kaya natin to. Ayan na, yung adobong sitaw. So, ready na.